Hello guys, panibagong trouble na naman tayo guys. Ayaw mag-start sa susi. Yan o guys, i-monitor yan sa dashboard. Problema niya, ayaw siyang mag-start. Ganito talaga yung sakit dito, pasumpong-sumpong, minsan meron, minsan wala. Tsaka hindi din to mag-start pag walang neutral switch. Dapat naka neutral. Kasi pag nakakambyo yan, hindi mag-start yan. Okay guys. Ayan, okay naman yung dashboard niya, may monitor naman. Problema dito ayaw mag-start. Ngayon guys, titingnan ko dito sa fuse niya. I-bypass ko lang muna siya. Ayan, naka-on yan guys, dyan ha. Naka-on yan. I-bypass ko dito sa reel niya. Itong isang, ano na to dito. Ito yung, kasi wala tong supply dito guys. Sa relay. Dito guys, titingnan ko yung supply ng relay na to. Kung meron. Ito, improvised tester, bullpen. May power siya guys, kasi umilaw. Dito, check ko yung main supply niya sa relay. 30 yung ano niya dito. Ito guys, 30. 30 siya dyan, Yan, itong 30. Kailangan may supply yan guys. Check natin yung may supply. Wala siyang supply. Yung fuse niya guys, ito dyan, kabit. Meron naman. Problema, walang tumawid. Yan, wala. Guys, yan, tropa ko. Tropa ko yan. Electrician. Isa? 12? Oo. Ito ka. Dapat dito guys may supply to. Yan. Walang supply. Pero sa fuse niya dito meron, Dapat tumoy dyan dito sa relay niya. Ngayon iba-bypass ko. Kung effective ba yung bypass namin dito sa Start Start. Wala. Sige. Wala. Ito guys, isang wire lang yung babypass namin dito. Para mag-start. Nakaw niyan? Start namin. Ayaw tumuloy. Oops. Dito po guys ay papacheck ko yung langis sa makina. Yan po. Kasi trouble kami ng trouble dyan sa electrical. Wala naman po kaming nakitang problema. Yung inaano ko po dito kasi may mga electronic na po to kasi may sensor yan sa langis. Isa din po yan na pag walang langis, posible po na hindi mapa-start yung makina. Kasi nga, may sisignal yan kasi yan doon sa relay para mabuksan. Yung inano ko kanina doon, binaypass. Binaklas po namin yung harness dyan sa labas. Wala naman kami pong nakita. Pati doon sa ilalim ng alternator, wala naman kaming nakita dyan na may mga pinagkiskisan sa bakal yung wire. Okay naman. Dito po kaya po may tagas siya dahil sa turbo. Yan, malakas po yung tagas dyan guys. Nag-suggest nga ako sana tong papalitan muna sana ng ECM pero hindi na lang muna kasi nga ipa-PMS muna namin to at saka palitan ng turbo. Kasi yun lang naman yung problema niya, walang langis. Tsaka yung pag-start niya, yan, posible yan dun sa langis kasi nga electronic na to. Kasi magsisignal yan dun sa sa ECM niya. Ayan po, sinabihan ko to yung driver noon na ipa-PMS niya. Kasi na isang araw na trouble ko na to na ganun niya. Sabi niya nagpapatay-patay. Ayaw daw mag-switch doon sa susian, ayaw mag-start. Yung ginawa ko, binaypass ko muna doon sa relay, nag-start naman, at saka nakabiyay siya isang bisis. Pag kinabukasan, yun na, wala na. Nagano na sa akin, lumapit na ganun daw ulit yung problema. Nagmamatay-matay. Hindi ko lang alam din